Bago pa mangyari ang banggaan sa Recto Bank, may kasunduan na raw si Pangulong Duterte at ang China na magbigayan. Kaya sabi ng Pangulo, hindi niya kayang pagbawalan ng China na mangisda sa ating teritoryo. Tinawag pa niyang buang si Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na nagsabing labag sa Konstitusyon ang pagpayag sa China na mangisda sa ating EEZ o Exclusive Economic Zone. Live mula sa Maynila, may report si Joseph Morong. Joseph? Jessica, hindi raw kaya at hindi ipagbabawal ni Pangulong Rodrigo Duterte na ang China na mangisda sa dagat ng Pilipinas. May kasunduan na raw ang Pilipinas at China, silang dalawa ni Chinese President Xi Jinping na magbigayan. Sa anibersaryo ng Presidential Security Group, naalala ng Pangulo ang tanong ng media sa kanya noong Lunes kung papayagan niya ang China na makapangisda sa ating dagat. Bago niya sagutin yan, ay kunento muna ng Pangulo ng payagan tayo ng China na makapangisda sa Panatag o Scarborough Shoal noong taong 2016, nung kauupo lamang niya sa pwesto. Noon kasi naghigpit ang China dahil na rin sa arbitration case na isinampa ng Pilipinas laban sa China. Pero nang umupo raw siya sa pwesto, ipinakiusap niya kay Chinese President Xi Jinping na payagan ang mga Pilipino na makapasok at makapangisda sa Panatag Shoal. Ngayon daw, sa harap ng mga panawagan na pagbawalan naman ng Pilipinas ang China na mga pangisda sa dagat natin dahil sa pagbangga ng Chinese fishing boats sa mga Pinoy na mangingisda, ang sabi ng Pangulo, hindi raw niya magagawa yun. May kasunduan na nga sila at paano raw. Ang tanging paraan lamang daw ay gumamit ng puwersa na wala naman tayo at magre-resulta lamang daw yan sa gulo. Binatikos niya rin si Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio at tinawag niya itong buang. Si Carpio ang nagsasabi o isa sa mga nagsasabi na bawal sa Konstitusyon ang pagpayag sa China na makapangisda sa ating dagat. Tingin ng Pangulo, itinutulak lamang siya ng kanyang mga kritiko sa gulo. Narito ang pahayag ni Pangulong Duterte. Sabi ko nga, alam mo, Justice Carpio, napaka-stupido mo. That is why hanggang dyan ka lang talaga. It's from Davao. Bata noon pa hindi ako believe dyan buang na yan? Walang rhyme o reason. Pati itong mga senador sa oposisyon, alam mo, gusto talaga nila ng gulo. Kasi sabi ko, tatanong sila, will you allow the Chinese to fish? Of course. Yan ang pinag-usapan namin noon, kaya tayo nag-uusap eh. And that was we were allowed to fish again. It was a mutual agreement. Jessica, hiningan pa rin natin ng pahayagang kampo ni Justice Carpio sa sinabing yan ni Pangulong Duterte. Samantala, some more notes on the speech of the President tonight. Sabi ng Pangulo ay yung may hinamon pa niya, sarcastically, yung mga Western countries. Sabi nila kung gusto nyo, yung Britain, France at saka Amerika, pumunta tayo sa Palawan. Mag-assemble tayo doon, punta tayo sa Spratlys and let's seize territory there. And doon sa arbitration claim naman, doon sa claim ng China, yung expansive claim niya, yung 9-line claim ay narinig na natin kay Pangulong Duterte ngayon na mali yun at hindi yun pinapayagan. At tapos ang sabi ng Pangulo tungkol naman doon sa banggaan ng Pinoy ng Chinese fishing boat, not banggaan, yung pagbangga ng Chinese fishing boat doon sa mga Filipino fishermen natin. Ang sabi ng Pangulo dito kanina ay yung mga cabinet secretaries that are involved, who are involved doon sa investigation, ay nagkakaisa sila na na-sideswipe ng Chinese fishing boat yung mangingisda natin at yun nasabi ng Pangulo dito kanina sa speech sa anibersaryo ng PSU Presidential Security Group. Jessica. Joseph, unahin muna natin yung sinabi ng Pangulo tungkol sa ating EEZ, no? If we can understand the mindset that the President has. Parang sinasabi niya all this time, no? Hindi natin kayang labanan ng China, so makipagkaibigan na lang tayo sa kanila. At dahil
makipagkaibigan tayo sa kanila, buksan na rin natin yung ating EEZ sa kanilang mga mangingisda. Kunin na nila yung kanilang mga gustong isda sa ating mga karagatan. But in doing that, depriving our fishermen of their catch, no? At saka parang sinabi mo na hindi lang sa Recto Bank at hindi lang sa Panatag Shoal, lahat ng within our EEZ pwedeng pumasok yung mga Chino. If we can, no, deduce that way mula sa mga sinabi ng Pangulo. Can you explain to us further the kind of mindset that the President has, Joseph? Alright, we have to go back to 2012 nung nag-file ng arbitration case yung Pilipinas dun sa Permanent Court of Arbitration. Ang nangyari dyan, during the Aquino administration, nung nag-file tayo, nagalit ang China, hawak nila yung Scarborough Shoal, they tightened the grip on that area at hindi pinapayagan yung ating mga mangingisda. Remember, we have reports na yung mga fishermen, may mga sonar devices na nagtataboy sa ating mga mangingisda doon. Nung time na umupo si Pangulong Duterte noong 2016 ay nagbago yan because according to him, nung pumunta sa China ay pinakausapan niya itong si Chinese President Xi Jinping on humanitarian grounds na pagbigyan mo naman na makapangisda yung aming mga Pilipino dyan sa Scarborough Shoal. At pinagbigyan yan itong si Chinese President Xi Jinping. That's the first debt natin kaya sa China to the President's mind. And second, nung time na humingi tayo ng armas sa China and sa Russia during the Marawi crisis, pinagbigyan tayo ng China free firearms. So second debt to China. To the President's mind, may utang tayo sa China. At yung pagbibigay ng ating karagatan para makapangisda sila doon ay isang mutual agreement or kasunduan sa pagitan nila ni Chinese President Xi Jinping para magbigayan na lamang. Now, it becomes complicated because yung dagat, yung karagatan ng mga bansa ay governed by UNCLOS. Ang sinasabi ng UNCLOS yan, exclusive economic zone that is for the country to exploit. For that coastal state, for example, the Philippines, kanya lang yan. But sa Presidente, hindi niya dinidisregard yan doon sa pagsasabi na I am allowing, in effect, that's a statement of the President, I am allowing China to fish in our EEZ, Jessica. But can he do that as President na pwede niyang sabihin na okay, bukas yung aming EEZ sa China, hindi rin naman namin kayo kaya, o di sige mangisda na lang tayo and then parang negosasyon na binigyan mo ako ng pabor o ito naman ang kapalit. Can he do that? Di ba may mga batas, may international law. Pag pinag-usapan ng UNCLOS and EEZ, China is a signatory to the UNCLOS. So dapat bound din sila no by that 200-mile EEZ no from their shoreline, di ba? Kaya lang napaka-brazen nga nung China nung gumawa sila ng 9-dash line na ito amin lahat ito. Pero because they're a signatory to UNCLOS, dapat may EEZ concept din sila, kahit concept man lang, di ba, Joseph? And commitment kasi they signed it in 1996. So therefore, yung mga reglamento na nakalagay din sa UNCLOS ay dapat sundin ng mga states na pumirma doon sa kasunduan ng mga bansa doon sa UNCLOS. But to answer your question, 2 points, Jessica. Can the President do it? Of course, that's going to be subject to debates and defense, of course, of Malacanang. But right now, ang nakikita natin ay dalawang bagay, no? Ang pwede magsabi na maaaring hindi. Number one, Constitution. He is mandated as a president, as any other president, mandated to protect the EEZ, Exclusive Economic Zone, for the benefit of Filipinos. So dapat atin lang yan based on the Constitution. Second, EEZ. Inaalaw naman, Jessica, na yung halimbawang isang coastal state tulad ng Pilipinas ay magbigay ng surplus. Ang key point dito, Jessica, is surplus. Ano ibig sabihin ng surplus? Ang sabi ng UNCLOS, kapag hindi na kaya ng isang coastal state na kunin lahat ng kanyang maximum allowable catch, ibig sabihin yung Pilipinas, sobrang daming isda, hindi namin kayang kunin lahat yan. Pwede naming ibigay. At paano? Dapat agreement yan. Ibig sabihin, if you're China, I'm Philippines, I'm saying, okay, I am allowing you through a bilateral agreement, act of the country, for emphasis, bibigyan kita ng permiso na pumasok sa aming EEZ. Paano? Meron tayong accreditation, meron kaming kailangan naming malaman kung sino yung papasok ng mga mangingisda, anong mga dala ng mga yan, at kung paano at kung ano yung kukunin nila. In answer to your question, maybe 2 documents or at least 2 documents and 2 laws may prevent the President from unilaterally
saying that he is allowing China to fish, Jessica. And can you explain it further then? No? Kasi it's one thing for the president to be so explicit to say na, sige, okay na, China, you can fish within our EEZ. And the reality on the ground. Kasi totoo rin naman, hindi rin naman natin nababantayan lahat ng ating EEZ. Wala tayong sapat na mga barko, di ba, to guard over our EEZ. So, at we should also not lose sight of the fact na kahit yung mga mangingisda natin, chances are nakakarating sila sa EEZ rin ng ibang bansa to fish, no? Alam ko to for tuna. Minsan nakakarating sila sa Indonesia to catch tuna. So may mga ganyang realities on the ground. But for the president to be so explicit to say na bukas yung aming EEZ sa China, it's medyo ano yun, di ba? Parang, did he have to go there? Kinailangan niya bang i-spell out yun, Joseph? Bago ko sagutin yung tanong mo, Jessica, baka kailangan nating ipaliwanag yung mindset nitong si Pangulong Duterte, why he said that statement. To his mind, no, ang gusto niya, ang gusto ng mga kritiko, yung pag sinasabi ng mga kritiko na pagbawalan mo yung China para sa mga Pilipino lamang yung EEZ, ang tingin niya ay itinutulak siya sa gulo. Sa gulo na hindi kayang harapin ng Pilipinas, militarily and economically. Ang sinasabi niya is, pag pumunta tayo dyan, I will not allow my countrymen to die a senseless death. That's a statement kanina dito sa speech niya sa harap ng PSG. But alam mo, even before the statement of the President, alam naman natin ang realidad sa South China Sea, sa West Philippine Sea, na even without this express na pagpayag nitong si Pangulong Duterte, talagang may lamang yung mga Chinese fishermen kung maglalaban na lang tayo ng bilang ng mga isda na nakukuha dyan. But with the statement now of the President expressly saying na there's a mutual agreement between the Philippines and China, nawawala yung vagueness o yung gray area na sometimes it is to our advantage. That's Kasi right. pag sinabi natin na wala naman sinasabi si Presidente, napayag siya. Now, meron tayong yabang na parang, sandali, amin yan. But now the President is saying, I allowed China to fish. So therefore, our edge for the longest time may have been erased, Jessica. Doon naman sa nangyari, nabanggaan nga sa Recto Bank. So ang sinasabi ng Pangulo, nabasa niya na siguro yung report, no? Because nung ilang araw nang nasa kanya yung report. At ngayon, ang appreciation niya ng nangyari, nasagi lang, nadaplisan, hindi binunggo o hindi nabangga. Kasi kaya lang, dun sa itsura nung Gem Vir 1, Joseph, hindi parang sagi lang yun sa itsura, parang rammed, di ba? That was the term used earlier. Did he explain kung paano niya nakuha itong conclusion na side swipe lang? Kasi kung sa kalsada na side swipe, nasagi, di ba? O nadaplisan, kung tama yung pagkaka-translate ko. Joseph? May sinabi si Pangulong Duterte dito sa kanyang speech na hindi binunggo nung Chinese fishing vessel yung ating mga Pilipino mangingisda. It appears na mukhang na-process na nung mga mga relevant or involved na mga cabinet secretaries doon sa investigation, yung report ng I think it's the Philippine Coast Guard and Marina. Dumaan yan sa DOTR na DOTR forwarded the report to the President. And ang sabi ng Presidente, as things stand now, ay mukhang ang assessment is walang intention. Kasi ang bone of contention dyan is whether sinadya or hindi, no? But the President is saying now, based on what he saw from the reports, mukhang hindi naman, wala namang intensyon na banggain nung Chinese fishing vessel yung ating mga Pinoy na mangingisda. But dinagdag din naman ni Presidente kanina na meron pa rin namang mga investigasyon na gagawin later on, even on the part of China. I don't know if I can mention it to you now, but somebody from one of those agencies who saw the report told me na, I think that was on Monday, doon sa issue whether tingin ng ating mga mangingisda ay sinadya silang banggain, I don't think there are statements to that effect based on the report, Jessica. Okay, maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.